we're here in the night market of Ximending. Shikoooi Vibes, breathtaking Vibes. Shikoooi Vibes, breathtaking Vibes. Oh, oh. Shikoooi Vibes. What's up, pretty ones? So today is our first day here in Taiwan. Naami diri sa ubos sa Walker Hotel. Yes, kasi padumi o asa tama to ba? Taipei 101. Yes. So before me mo ato sa Taipei 101, mag-lunch mi dito daw. Naman daw yung mall dito mo. Mag-lunch mi. So I'm gonna you guys to that. They are ready to go. And ang sister ni Brian, ang mother and father. Yes, and this is our hotel, Walker Hotel. Nice pa. So, if kamo ganahan mo maari sa Taiwan, you highly recommended na ko ang Walker Hotel because nice ang ilang place, dako ang ilang room, and then complete to. Nindot. Bisag karang karaan na gano'n siya. Pero nindot yung gihapon siya, guys. Di ka mag-all. Okay? So karon mag-work na lang mi sa amo ang i-book na Grab. Uber, di rin wala sa Grab. So mag-wait me og Uber. Nya pilang bayad sa ilang Uber going to Taipei 101. 500 pesos. So that's around 800 pesos. 800 pesos. So not bad or so bad? We don't have a choice to begin with because you could hardly make it into public transportation like a bus or train. Because of the mga gores. And then mga gores for today's video is very reclamador. So what's like choice king ano bitaw nag Taiwan pa more. Yeah. So very excited because ganahan naman mauli tsaka to. okay guys, so we're here na sa Taipei 101 over there. And look at the muna siya ang pinaka taas na building. One of the pinakataas na building there is sa whole world. This is Taipei. Taipei 101 breeze. Over there. Arami dira guys, basod mi diha guys. Then this is the building. So taas kaayo guys. Muna siya ang tower. Okay? Okay, nami sa food court nila. And look at this. Thai cup to go. Take out express. May papapakita ako sa inyo guys. Look at this. Wow.
Tao tea. Tao tea. Love. Look at the food. Korean cuisine. Naku, nakita yung Korean cuisine, guys. Cuisine. Korean barbecue. Amazing pa ang nice ko sa tanong. Oh my God, kalamitan ako tayo. Arini, mga on sa shan namin, traditional soybean jelly and food. Kaya kayo na siya dahil dumpling. So, ang order is 1, 2, 3, 4, 5, A and B. 1,070. 1,070? Tara, 1,070. Here. Thank you. So, sa kaniyang order guys, money ang total ka ng 1,070. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Okay. Next card. Natin yung Yeah. Kuwaon daw to katong kaning daan. Daan? Pero ang kani sa A o Bira, tawagon. Kani mo kuwaon daan. Asa man daw ko? Na dito. Ano pa? Oh, di ba kasabot? Ininsi kasabot eh. Kasabot ka. Nara di ako kuwaon daan. I'm so fucking hungry. Excited ko ano yung pinali kayo. Okay, so right now guys, kaon namin doon. Okay, yan ang sorry. Kumadumi sa observatory mo. Mga guys, kaya mananaw mi sa tibuok Taipei. Yes. Mana kami atong tower nga dako kaayo gani. I mean taas guys tanan nga tower. Okay, so right now guys, tanan mi sa observatory over there. So let's get inside. Tickets, ay nata mag-tickets ka na siya tickets guys. Kung wala kay ticket, dili ka kaso dito sa skyline. Sa pinakataas, ang tuktok ng building. Para tabi ha? Yes. So ikaw ram linya. Okay. How much? So what are we going to do? We are going up, but I don't know how much really. Adult, 600. Oh, okay. Adult 600 NPD. Concession student visitor with disabilities. Yun ang papa. Di ba? 540 kung imong papa ka disabled kaya. So 540 kung adult ka 600. Barato na din yung baby kape. Asa na nga floor? Ang sa floor? Oo. I mean ka ng pinakataas na Ano ba sa 89? 89th floor? Oo. Pero kung ganahan siya ka sa pinakataas. So 101. 100 kay 380 bang? Skyline kay 3,000 mo na ang mahal. So ato rami sa 89th floor. Ato rata sa 89th. Huwag ka ng 101 for additional floor church. So 600 plus 380. Hindi ko ano pa sa 101. Mo din na 1K, 1 plus. At the top? Should we go there sa pinakataas? Ano sa 101 floor? Ano ka dito? Hindi mo kung tanaw. Look. Oh, look. Alright. Okay guys, so kami na ang sunod dito sakay sa elevator. Okay, let's go guys. So dami diri adong dito sa babaw. Excited na ka tayo? Sakay. Gusto ko rin. So mo na ang elevator ng sakin. Wala kayo. Let's go guys. 地站的高萨，记得将椅子安排对吗？感謝のお店で Kapasok sa atin na murag 5 seconds. Murag na sa up. First up para 1-4 up. Okay, welcome to Usanisha 89th floor.
Boy. Look at this. Oh my god. Hey, look at this guy. Oh my god. Few moments later. Alright guys, so karon guys, naglingkod na lang may kay ano, gipang kapoy. Kapoy sa gitinoon. Yeah, karon nang inom yung kape, sus. Energetic na kay. Energetic na kay sa atin. Ang mata? Oh. Energetic na kay mi guys. Ayan. Kalaruhan na rin nila. So karon after ani kay ato mi sa laing place na po ang buto asa may padong. Asa this bra? So nami diri sa kanang sa Taipei 101 sa 89th floor, pero wala naman ato sa skyline kay murag lisod na siya. Additional bayad na po siya, mo additional kag 300 something. Sa among 600 mo add pa dyan may 300 para makasakag sa pinakataas. I mean sa pinakataas is 3,000 imong i-add. Ang katong after before sa pinakataas kay mo add kag 300 ka pin. Kani kay mo man siyang first nga stop sa 89th floor mo ni antag 600. Ito siya guys. Okay, so mo ni nahitabo guys. So mangita ta mi Grab ay Uber niyang hindi ang ilang kanang plus nila sa Uber ay lang extra large kanang sakyanan kay 800 man ang 900. 900. Almost 1,000. new Taiwan dollar. dollars no? Mga 1,000 yun siya. Sumuto naka-decide mi nga mag-taxi niya 5 man mi ka buo. So di mo gipasold sa babae niya, di mo gid siya kaibaw makasabot. So wa siya kabaw nga 5 mi ka buok. So di bawal daw kuno ang 5. Only 4 is allowed. Sumuto na pabilin mi. So ang buhaton ron is mag MRT mi. So mo try mi MRT diri sa Taiwan uy. Pero kaayo. So let's see kung kaya ni na makaroon. Of course kaya kini na. Wala mong good. I mean, sayang ba ang kwarta niya? We could probably use it for shopping na lang siya. Yeah. Palit-palit, anak. Ang ending kay mga gorma na itong mga kauban. So kailangan to sila i-direct to the point. Okay? So karon padulog mi og kan MRT. Mo try mi usag kayo og MRT. So dyan lang kayo, pretty wops. Oh. So awa guys, na ako'y nakitaan. Kayo smiling. Mga different faces nga mag-smile ang mga Taiwanese. Diba? Ganyan yan. Okay, so we're here at MRT. Para ay musulod sa R-Line. At kami sa R-Line. And then, mapayta may og single entry nga ticket for me guys. Kaya ako raman ang walay katong easy card. Siya kaya naman siya easy card. Katong yan nadagan sa katong Lucky Land. So ako mobile ko para sa ako ang self. Okay then. So una siya guys, before ka mosulod diha dapat naabot kay katong pass nimo, T-pass para i-swipe lang nimo dira para makasud ka dito. Okay? So adto mi sa R lane. So R red ang color. So adto mi tumanakay going sa amo ang place. Alright, see you there, pretty wops. Amazing kayo ang ilang T-pass guys. Cause mostly abi na kog mga cards. Di man di ay in-ani man. Diba? Mura siyang 5. Asang R lane? Dito? Or diri ubos? Ubos manggod ta. Ubos ta. Padung na exit. Ito ubos. Going down.
Going down, downtown. Hindi taan nani. Uy, napalay nani sa Cebu, guys. Wala man. Okay ra ka diha mo? Ikapoy na ang mga tips for today's video. So, I'll see you there sa among place, guys. Okay? Okay, guys. Nana mo ang train. Sakyan for today's going to Tamsoy. Tamsoy? Wala ang train, guys. So, dili kay siya puno, no? So, muna og mi sa R13. 对，那我有时候还会特别去看，就是加图版社群，那不是有翻译的吗？翻译然后你就只要定期。 Barato na sa nila ang plate tipod as compared to Korea, which is 35 Taiwan dollar. That's most likely mga 50 pesos? 50, 60 pesos. Yeah. Okay siya, na naka-remembrance. The heart of Asia. Taiwan. Ay, kinuo ko. Grabe. I cannot. So we're out. Wala, nasa labas na kami. Ikapoy eh. Hangak ba? Law mas lang ko ano eh. Giya-giya. Hello. So cute. Grabe ka. Okay guys, na namin sa gawa sa muna ang place going outside. I mean, there is the goals. 7-Eleven. Ay, ari siguro tabang. Tagan-tagan lami guys, kaya may internet, kaya may napay itong SIM card. So, among buhatan ron is magtagan-tagan lami. Alright guys, so maraming dinner. So this time, mga tumiog night market. Asa pa nga night market? So Ximending. Ximending. Naglupad-lupad. Ximending. Naglupad-lupad. Ximending. May tatlong Ximending kong nakita. Mataba, mabayot ang mga Ximending. So, mga tuloy Ximending Night Market. See you there, pretty wops. Oh. Alright guys, so naan namin diri sa Ximending area. So, hala, na yung mga costume lang. Hala, kadaghan. Mga costume. So, arita daring dapita. Tura bags ay. Tura Look. Let's go here. Yawan sa tatun. Namsa di sila buang diri ka. Ay, sorry. That is Ximending Night Market and naari tulughain. So we can go there and buy something. Mura siya Myeongdong, Korea. Yeah, so much like. Like that. Oh, look at this. Oh my god. Look at that. $100. Look at that. Mag-1 diri. Look at the busking diri guys. Happening. Look. 你的双手牵你的温柔，真的有点透不过气。你的天真，我想珍惜。看到你受委屈，我会相信。 Alright guys, so
na, malit ni sa 7-Eleven. Yan. Akong ipalit is jasmine honey tea. Jasmine honey tea, gid siya lami guys. Pero, huwag na man siya guys. Pidli, gid siya tanaw. Paminawon, no? Pidli siya, pero lami siya guys. Pidli, gid siya. Lami siya nga pidli. I don't know lah. Dagan yung mga baligya gabi. Mura yung sa Korea guys. I feel the essence of Myeongdong, Korea. South Korea. Huh? Oh my god! Look at that! It's an ulok! Alam mo yan sa notch. Is that your notch? Ako pa man ako, charot. Yeah! Sako daw po. Sako ka! Napagyapo mi diri guys. So, naami diri sa mga pasalubong center. Mga food sa Taiwan. Daghang tayo mga tea and mga chocolates. Cookies and of course mga dried valentine fruit, dried pineapple, dried guava, dried mango, and dried earring mango. Tapos may mga nuts guys. This one